Handa ka na bang umasa sa duelo? Handa ka na bang umalag sa duelo? Pasakan ng bara sa harap sa duelo, mga letra na lumiliyak sa duelo. Yo, duelo, magingay! Finals na natin ngayon. Umabot na limang tong duelo. Limang buwan. Yo, na ang tournament battle natin ngayon na sa sukat, taga Pasig, sa kaliwa ko, may kumasa sa duelo. Pakilala ka, tol. Yeah, chinuhay nga pala. Handa ka na bang kumasa sa duelo? Handa ka na bang kumalag sa duelo? Anong tabing lawa, shoutout muna sa napakahaba kong shoutout. Marisa Ison, Miss Yua and Diwata, sa Ison Family sa Bayanan Black 10, sa buong tabing lawa, Lakeside 781 Soja, Kuya Ray Asuhe, ingat ka dyan palagi. Sa malulupit na damit, kasarinlan ni Kuya Harold Chester, Magic Palayok, Pulang Buwani, Berding Kalabaw, Repin Muntinlupa, The Prison, Tabing Lawa Shirt. Sa malulupit na beatmaker namin, Kevin Yanto, Ren Reyes, kay Director Berding Kalabaw, Soto Family, Laboros Family, Tupas Family, at sa kapatid ko, Ron Sutria. At syempre, good luck time kay Kilan at CQ. Yun, shoutout nga pala sa Repin Muntinlupa, Repin Soldier. Yun ha, sa duelo, shirt, andyan lang, available. Yun, sa kanan ko, may kumasa sa duelo. Pakilala ka, tol. Opir Pasig. Handa ka na bang kumasa sa duelo? Handa ka na bang kumalag sa duelo? Shoutout sa lahat ng tropa ko, tsaka shoutout rin sa lahat ng sinoutout ni Chinuhay. Ready na kayo? Yun, unang banat, Opir. Chinuhay. Chinuhay. Parang ang pangit pakinggan, no? Balikta rin natin para mas formal game. Yeah! Hi, Chino. Mukhang ang ganda ng tama mo ngayon. Pero di ata tama yung napili mong desisyon. Dahil asintado ang tinapatan mo, kaya kahit mapahigh and low man ang aking posisyon, siguradong sa akin may tama to. At kung asintahan lang ang pag-uusapan, mala, John Wick na ang aking galawan, tapos malalaman ko, itatapat nyo lang ako sa weak na kalaban. Napakalayo pa ng aking pinanggalingan. Dapat ang itinapat nyo sa akin yung merong click sa pangalan. Pero mabalik tayo sa kanya. Isa rin pala siya sa Ripping Soldier. Pangkat na nagpapatakbo nitong liga. Ang lupit mo rin, Sir Jess, kumuha ng bata. Grabe yung talento, pang 2-in-1. Tipong may batukan ka na, may payaso ka pa. Pupulot na lang din naman kayo ng aso, bakit bungal pa? Kapag magka-jowa ka, piliin mo yung kaparehas mo, ha? Para it's a tie. Kung yung typical na magasintahan, nagli-lips to lips, sa inyo naman, gums to gums, para unique. Kaya pala tuwang-tuwa sa iyo si Sir Jess. Kaya pala tuwang-tuwa sa iyo si Sir Jess sa tuwing chinuchupa mo siya. Paano ba naman kasi lahat ng tama, puro gilagid, kaya swabig-swabi talaga. At huwag kang mag-alala. Sagot naman daw niya ang kada recordings mo, pati pagpapromote sa mga kanta mong magagawa. Basta paalala lang niya, lagi mo lang gagalingan. Lagi mo lang gagalingang chumupa. Time. Yo! Promo na naman! Pero ayos lang yan, di naman ako maarte mandurog. Ako lang naman yung kinasangkapang pangorte para lalo ka mahubog. Wala ka naman kasi talagang silbe, kaya sa mga battle mo madalas ka mahulog. Sana sunod galing bubong ka naman mahulog, tapos sumakto sa bubog na may tubol ng bulldog, tapos sa bibig mo tumuhog. Baka sakaling mabingot ka sana, para yung mga sulat mo na linya at bara tumugba na. Akala mo siguro tula pa yung mga pinaggagawa mo, tarantado mahiya ka. Di porket marunong ka sumulat at kumabisa ng mga walang kwenta mo nagawa, pwede na pang gera. Kung may death penalty lang ang hindi pagtugma, ikaw ang unang-unang isasalang sa pangkuryenteng makinarya. Sobrang banu itong hayop na to, mukhang di sigurado sa napili niya na genre. Hindi mo alam kung nagtatanga-tanga ka talaga, kasi simpleng pagtugma hindi mo pa kaya. Alam ko, alam mo na yung estilo mo ang pinaka nakakawalang gana, pinaka walang kwenta, pinaka masakit sa tenga, at pinaka walang tsansa na magkampiyon sa ganito na liga. At alam mo ba, kung bakit ako tinapatila sa'yo, ha? Alam mo ba? Hindi!
Opes, ipapaalam ko sa'yo. Simple lang, para marunong ka na daw sa susunod na laban mo. Ang dami-dami nang nagmamalasakit sa'yo na baguhin mo na yung mali mo na gawa. Di ka pa rin nauga. Di na paninindigan tawag dyan, tawag na dyan, kapal na muka. Di na paninindigan tawag dyan, tawag na dyan, kapal na muka. Bukod sa katangahan, panay kabubuhan lang naman kaya mong pakita sa madla. Kung may kapatid ka lang na bisayang bakla, malamang mayat maya, ka na lang masasabihan ng peneste ka oper. Grabe ka talaga kasyo nga. Okay na sa kanya na tinatalo na lang palagi. Para kang baldadong kalapate na imposibleng makasabay sa akin sa ere. At wala na ding mangyayari kahit 10 ulit ka bang magbaka sakali kung patuloy mo lang ding kukonsintihin na tuutiin yung sarili mo sa salitang sa susunod na laban na lamang ako babawi. Lagi mo sanang tatandaan, Oper, na hindi na mababago kung anong unang pinakita mo sa tao. Tatatak na yung permanente na parang tato na pinatungan para sondo. Dahil simulat sa pool pa lang, alam naman natin na sa isang malimulang burado lahat yung sapong magagamdang na gawa mo. Kung meron man, kaso wala bro, makapal na masyado ang mukha mo. Kung hindi lang naman dahil sa kota mo, wala namang magtsatsaga na iyon kami ang pagiging banu mo. Ngayong ako na nakaharap mo, pagkakataon na to para malaman mo kaibahan ng proseso natin sa pagrarap. Ako bago sumalang, bigay todo muna pag susumikap. Ikaw excited sumalang, kasi bigay todo pag papasikat. Ako bago lumaban, hinanda sarili para mangwasak. Ikaw bago lumaban, handa na sarili para mawasak. Pag ako sumulat, hindi lang tugma, maganda pa pakinggan, kasi laging nasa sukat. Pag ikaw sumulat, hindi na tugma, ang pangit pa pakinggan, wala pa sa sukat. Oh, laging nasa sukat, wala pa sa sukat, double meaning yon. O baka gusto nyo, pa ng wordplay, gusto nyo na ni sample? Gusto nyo sample? Kakapal na mukha nyo. O sige, pagbibigyan ko kayo, kasama ka na. Hahagarin kita habang nakasuot ng reflector para maiba. At kahit saang service road o kanto ka pa magtatatakbo, sinisigurado kong makukorner kita. At pag natrap ka na, wala lang. Kukuhanan lang kita ng pick, mga dalawa. Oh, reflector, service road, trap, pick. Wala ba nakakuha? Wala ba nakapuna? Na ginawa ko lang din yun, ibig sabihin nun, mukha na din akong tanga. Time! Sa tunay na buhay, siya pala si Pau Armamento. Gantong-ganto magiging resulta ng mga anak nyo kapag hinayaan nyo sila laging manood sa labas ng naghahalo ng semento. Pero kahit ganyan yan, relihiyoso yun na tao. Kung totoo sinikasapi siya sa iglesia ni Kristo at nasa kanila lang daw ang kaligtasan. Tipong bago siya gumawa ng kasalanan, hingi agad siya ng kapatawaran kay Kristo. Masyado ka ring magulang. Dapat sa'yo pinaparusahan ng todo. Kung si Jesus na matay dahil ipinako sa krus, mas matindi naman ang gagawin ko sa'yo kasi i-welding kita sa krus para mas moderno. Para mas moderno. Ang corny, di ba? Napanood ko rin pala yung laban mo kay Danilo. At ang masasabi ko lang doon, pareho kayong bobo. Kung yung kalaban mo kulang sa batak, ikaw naman, sobra sa palo. Wala nang ang laman mga pinagsasasabi mo, sigaw ka pa ng sigaw. Pinatunayan mo lang na masyado ka pang hilaw. Paano ba naman kasi, pangbanu yung mga linya niyang binitaw eto. Ako ang bagong modelo ng bolo at shotgun. M4 na handgun. M4 A1 na handgun. Tang ina, dun palang panalo na ako eh. Pero ito pa ang pinakamalupit sa lahat. Ganito sabi niya dun, oh. Hindi man ako ang pinakamahusay. Isa naman ako sa mga tinutularan. Pweh! Kung ikaw lang ang tutularan ng mga kabataan, hindi na ako magtataka. Baka bukas makalawa, pati YouTube may MTRCB na. Patunay lang yon na hindi pa tayo magkalinya. Dahil yung value ng pagiging MC ko, hindi makakalkula ng kahit sinong professor. Maski calculator na papa, syntax error at kapag ako na ang magsalita, sigurado mapapa-take down notes pati si Aristotle at Plato. Ganyan ako kumatha, piga kung piga. Partida, wala pa ako natatanggap na kahit anong sweldo sa amo. Pero kung magtrabaho, parang regular na empleyado. At boss, ngayon lang rin ako hihingi ng pakonsuelo. Baka naman, kahit t-shirt na lang na duelo. Size medium, color black, yun lang. Ay.
Wala pa daw siyang natatanggap na sweldo. Kingina mo, kahit ako yung amo, hindi kita bibigyan kung ganyan lang din pinagkagagawa mo. Yun na yun. Tangina mo, offer yun na yun. Tangina, sabi ko na nga ba, bukod sa pagmumukha mo, may ibang pangit ka pang ipapakita. Sarili mo na nga lang naniniwala sa iyong walang hiya ka na wala pa. Ano ba talaga gusto mo mangyari? Hare pa, wala na? Komportable ka na ba talaga na sa 10 laban mo, isang beses ka lang nananalo, toss coin pa? Ano ba tong mga taga-Pasig na to? Ang bobo! Lumamang lang yata si Makoy sa iyo ng 2 talo. Hari ng tugma na taga-Pasig, gusto na lumipat sa Quiapo, di niya na daw kasi masikmura na yung mga bagong henerasyon ng Pasig, yung standing ang babaho. Ano ba kasi talaga problema ha, Jovit Valdivino? Maganda naman bentahan si Xiaomay ha, ba't pumunta ka pa dito? Kumikita ka naman ng halos 300 sa 10 balot, o bakit parang ikaw pa desmiyado? Pwede ba na huwag ka na mag-rap list, mag-Xiaomay ka na lang, o order naman kaming mga taga-duelo? Debiro lang, yung pagtatawanan. Di naman masama maghanap buhay. Ang masama lang yung pinipilit mong makapagsiksikan dito para makatay. Wala kaming panahong mga tunay na kampo ng musika para bigyan kayo ng lugar dito makahanay. Nakakatamad lang na ligpet kami ng ligpet na baka tulad mo na wakpanay anak naman kayo ng anak, mga anay. O ano, corny ba? Corny ba? Tarantado, mas corny yung mga post mo sa FB. Sabi niya, hindi yata para sa akin ang konsepto ng pag-ibig. Eh kung paluin kaya kita ng shot glass na silaki ng baso ni Whitebeard. Pabugahan na nga po ay kayo dahil si Mabang sinasakal gamit brief belt ni Sanggip. Para mawala na yung kadramahan mo sa katawan, Mr. Ilong ng Bagong Ilog, Pasig. At speaking of Ilong, gusto nyo ba makakita ng Pasigenyong na corner? Ilong mo lang yung imamasaker kaya wala akong balak pa order. Ngayong round na to, ihanda mo na yan doon, buha lang ilong mong namamaga dahil yan ang mapupuruhan talaga. Sobrang laki niyan, may mga butlig-butlig pa, madalas tuloy mapagkamalang likod ng palaka. Sobrang kapal ng balat, pwede pang tapal sa mga tubo na sira, yung lapad pwede pamalit sa hawakan ng takip ng kasirolang nawala. Pag eto bumahing, mula Pasig hanggang Muntinlupa, ramdam mo yung ugong. Sa lakas ng impact, yung talasek ng kulangot kayang umabot hanggang daang bakal mandaluyong. Pag sinukat mo yung butas, 200 talampakan yung lalay, may kasama pang 2 micromatic na payong. Yung bigat katumbas ng 200 kaba ng bigas, 8 ostrich, 8 pabo, 15 kalbo, tsaka 10 pirasong ulo ng baboy. Kaya na lumikha ng bass sa beat, yung ilong mo pag pinintoing. Lumaki ng ganyang kalaki yan kasi pinalaki mo yata ang spoiled. Yang ilong mo, ang ipapalit namin sa takip ng bote ng red wine na binili namin ni Bikay sa tabi ng paradahan ng delivery ba ng itlog. Para mamaya-maya, pag nag-happy-happy na tabing lawa, yung bote na may takip ng ilong mo ang unang-una naming iaalog. Para kahit minsan, masabihan ka naman namin na si Opier may maganda din pala natunog. Pshhh! Cue! Game! Yay! Sino na ba ang napabilib na ito? Taas ang kamay. Daghan na. Mahusay ba to? Eh bakit parang peke yung talino at artificial ang talento? Ah, kaya pala. Made in China kasi nga Chino. At kahit gaano pa kalibre yung serbisyo, walang magtatangkang tumangkilik na parang bakunang hindi epektibo. Kaya tong incheck, walang makakamkam na kahit ano ultimo respeto dito sa lugar ko. Oh, how ironic na ako itong dayo pero mukhang Muntinlupa ang naging home court ko. Kasi dun sa amin, ako yung tipo na batang laging minamaliit. Pinagtatawa ng tinatanggihan at laging isinasantabi. Wala sa akin gustong maniwala. Wala sa akin gustong sumama habang ako porsigidong nagtatanim wala habang ako porsigidong nagtatanim sila na may nagpapakasasa pero wala ako abang ang inawala tuloy ako tulang gulong eh
habang ako prosigidong nagpapakasasa. Pero pagdating ng anihan, sisiguraduhin ko na ako lang rin lahat ang makikinabang. Wala na akong pake magtunog ambisyoso man o mayabang. Dahil lahat naman ng yung totoo kong pinagdaanan sa nagdaang 5 taon. Kaya tong bata nyo, hindi pa sa akin nuubra sapagkat hinubog at nililok na ako ng panahon. At kung hindi dahil sa mga pinagdaanan ko na yon, wala kayo ngayong opir na pinapanood. Hindi ko naman pa kayo magpasikat o magkapera dito. Gusto ko lang tong gawin kasi dito ako masaya. Dito ako mas nagiging maligaya, kaya fuck you mga haters ko dyan. Buong round 3, walang kwenta ang pinagsasabi ni putang inan to. Ang sarap batok-batukan sa bato kasi yanig pati ilong mo. Round 3 na! Tabing lawa! Palakpaka naman dyan! Matalo, kampiyon na sikilan, para sa akin automatic na yan. Dapat ginawa mo ang uso, natulog ka na lang. Buti nga umabot ka pa ng pinalin, nerbyoso ka naman. Dapat pinasalamatan mo na lang sila Kuya Stan dahil napakiusapan pa nila ako na di sumali kasi ang pangit niya naman kung parehong tabing lawa ang maghaharap na maglalaban sa final. Oh, tingin-tingin mo dyan. Bakit nayayabangan ka? Alam mo, okay lang yan. Di naman ako naparito para magpadarag. Alam nyo naman, basagan dito ng karir. Wasakan ng kumpiyansa. Durugan ng pangarap. Kaya kung mag-iiyakan lang din kayo kapag natalo, wag na kayo makisali mga ka-lineup. Pag talo na, talo na. Wala lang palubalusot pa. Mga weak, wak. Oh, weak, tsaka wak. Kung hindi mo napapansin, offer na sa'yo lahat yun. Mga magulang mo na nga mismo pumipigil sa'yo mag-rap kasi binibigyan mo lang daw sila ng konsumisyon. Naging repeater ka nung 4th year, nung ang sinagot mo sa teacher mo ay hindi bukas, nung tinanong ka kung anong Tagalog, na, kung ano yung salitang conclusion. Kaya hindi ka na pinag-aaral ng mama mo dahil hanggang ngayon, tipindot pa rin yung sinasagot mo pag pinapatagalog sa'yo yung depression. Pinapatagalog sa'yo yung depression. Kaya nawala na ako dahil sa ilong mong namamaga. Pag pinapatagalog sa'yo yung depression. Pag pinapatagalog sa'yo yung depression. Tangina, sobrang hinang nila lang. Sobrang hinang nila lang. Hindi ka nauhusay kahit ilang ulit pa magsanay. Naging tarantula na lang kami lahat-lahat. Di ka pa rin nagiging tunay gagambang bahay. Bugbog sarado ka na lang palagi sarap pero parang di ka pa rin nasasanay. Yung standing panay black eye. Sana pagtapos ng laban na to, pumasok na sa utak mo na nagsasayang ka na lang ng laway. Hindi ka nagagaling. Dahil yan ang sakit. Hindi ka nagagaling. Dahil yan ang sakit na hindi na kaya pag-aralan pa ng siyensya. Sa susunod, gawin mo na lang maging taga kapag may digmaan kami ng letra. Tagapalakpak, tagahiyaw kapag may magbibitaw ng mga detalyadong mga bara. Tagapalakpak, tagatawa. Congrats tol, good luck sa susunod mo na laban. Tubig ka muna. Tagatanong ko kailan yung susunod na laban. Tagatara. Bago maghiwa-hiwalay, picture-picture na muna. Mas nakaka-bad trip ka pa sa ads na bigla na lang e-entrada sa sagsagan ng action. Doon sumali ka daw ng liga, bigla mo na lang daw inago yung bola sa referee tapos nagtatatalo nung sumigaw siya ng jump ball. Kaya malabo kang manalo sa akin makaisa. Minsan lang ako mawala pero nakakarating pa. Kapag naisip ko yon, malamang yung laban mo hindi ka na ulit iisa dahil ang mga banat ko. Ito ay detalyado. Malamang makasabay kahit na sino. Iba kasi yung mga target ng aking mga bara. Kaya, eto na, babalik ko na. Tangin na. Wordplay at reference? Hindi pa pwede kay Chino Hayan. Madali lang magtunog, matalino, at kahit na sino kayang gawin yan. Lalo't tambay ka sa may pisonet na may mabahong mousepad na di pa nalalabahan kahit kailan. Wala akong pakidyan. Dahil iba pa rin kaming mga nakapagtapos kahit offline, nasa class kaysa sa mga kailangan pang mag-online para sa class dahil sa totoo lang. Pasensya na agad sa masasaktan sapagkat karamihan sa mga yan, mga magulang nyo pa ang mas may natututunan dyan. Hindi ko nila lahat, pero isa ka na dun. Kung nagsipag ka sana nun, wala din. Tapos ka din ngayon. Hindi na uusad yung karir mo, Oper. Hanggang dyan ka na lang. Alaws ka naman kasi talagang arit eh. Feeling ka lang. Kaya wag mo nang ipagpilitan pang gumaba na mga walang kwenta ang kataga at mga tulad nila yung bebenta. Talaga warrior ka. Ako warlord na. May patunay na. Tapos legit pa di mo makuha. Ito direct na. Huwag ka na kumanta. Mahiya ka naman. At pinakinggan ko pala yung kanta mo.
Intro pa lang nilipat ko na agad sa kanta ko at last! At last, bago matapos ang lahat, gusto ko lang na ipaliwanag na ako yung Chino na may dugong purong Pilipino ang papatay sa pangarap ng aking kapwa Pilipino. Time! Mag-ingay para sa laban na yun! Chino Hai, taga-sukat. Bahala na kayo kung sino. Yo, shout out sa lahat ng tunay na sumusuporta at nagtitiwala sa akin. Kayo lagi yung gasolina ko sa bawat pag-abante ko. Yun lang. Peace out. Yo, tabing lawa. Maraming salamat sa lahat. Sana nag-enjoy kayo. Nag-chukla sa lahat ng nandito. Palakpaka naman dyan. Anda ka na bang umasa sa duelo? Anda